guys! Welcome once again on our channel. This is Pinoy Toy Review Channel, ang channel na kung saan nire-review natin yung mga iba't ibang kasing toys na makikita natin sa market base here in the Philippines. Now, before we start, please don't forget to like this video, especially if you like flying dinosaur robots. And if this is your first time here on our channel, please do subscribe and click that bell button so you will get notified every time we have a new video. Now, with all that, let's get it on! Now here's the toy that we're going to review for today. This is the Transformers Legacy Pterosaur Toy Accurate Colors. And first, let's take a look muna yung kanyang details. Pogi pa din, ni Pterosaur. Itong si Pterosaur yung isa sa may mga pinaka nagustuhan ko talaga yung sculpt na mukha. Ganda. Yan details na may mga green na siya. Na wrinkles dyan. Sa likod. Yan. Mas marami siyang wrinkles sa likod. And with that, i-check naman natin yung kanyang articulation. First, sa head na naka-ball joint. So, pwede siyang maka-look left and right. And may konti siyang look up. And may konting look down. Actually, halos wala siyang look down. Okay. Pagdating sa shoulder niya, kaya niyang ating Creed moment. Mag-arms wide open. And naro-rotate din yan. Ganyan. So, pwede niya matasin ng ganyan. No, walang problem. Sa kanyang shoulder articulation, meron din siyang bicep rotation dyan. Okay. And kanyang muscles, elbow bend. Actually, meron parang siyang articulation dito. Pero mamaya na yan sa kanyang transformation. Pagdating sa kamay, wala nang any articulation doon. Sa waist niya, meron siyang waist rotation. And sa legs, kaya niya ang ating Vandam. Kaya niya ang ating Vandam split. Kaya niya mag-high kick ng ganyan, mag-back kick ng ganyan. Yan. Pagdating sa thigh, meron siyang rotation dun sa thigh, pero nandito na sa part niya. Medyo bandang baba na. Okay, yung knee bend niya, yan, ganyan. Ganda yung knee bend, fully bent. And then, meron din siya ditong articulation dyan, pero again, mamaya yan sa kanyang transformation. And pagdating sa kanyang paa, ball jointed yan, kaya nagagalaw-galaw yan ng ganyan. Okay? Pagdating sa wing niya, habang naka-robot mode siya, pwede rin ma-articulate yan, pwede mo ma-open yan ng ganyan. Oops, tatanggal. And then, pwede mo pang ma-spread yan. 1, 2, 3. Yan. So, may 3-fold ulit yung kanyang wings. And itong sa skirt niya, matataas din yan. Ganyan. This Pterosaur comes with this bang bang. Tingnan natin yung details ng bang bang niya na to. Pulang pula. Isang mold lang din eh. So, parang there's nothing special. Sa gun niya na to, eh actually, itong gun niya, yan, lalagay mo lang yun dyan sa kanyang kamay. And then, pwede rin siyang mag-pew-pew bang. Itong gun niya na to, pwede mo rin siyang ilagay dito. Mapapansin nyo, meron siyang slot doon. So, meron siyang peg dyan. So, pwede mo siyang ilagay dyan. Yan, para siyang si Robocop. And then, pwede rin yan dito sa kabila. Dyan. Yan. Okay? And di lang dyan, actually, pwede rin siya dito sa wings natin. Kung papansin nyo, may square peg din ulit doon. So, doon natin siya pwedeng ilagay yan. Pwede rin siyang ganyan. Okay? So, bala kayo kung saan nyo gusto ilagay. And actually pala, itong isa pa niyang accessories, na baka hindi nyo mapansin, accessories niya is ito. Yan, yung spike niya sa gilid na nakalagay dyan sa kanyang elbow na pwede mo rin ilagay ito dito sa bandang lower part niya ng paa. Yan, so pwede dyan yung dalawa. So, dahil dyan, nakumakahul na ulit ang aso, i-transform na natin si Recolor na Pterosaur. So, first na gagawin natin is that spread na muna natin yung wings niya para hindi tayo mahirapan. Spread your wings and prepare to fly. Arms niya, side muna natin yan ng ganyan. And then, i-bend na natin itong kanyang yan sa may kamay niya. Bend na rin natin sa kabila. Ganyan. Okay, ganyan na natin. Kumbaga, i-ready na natin yan. So, right now, i-open na muna natin itong sa likod niya. Yan. Pag na-open na yan, itong body niya, i-hatakin na natin yan para mas bumaba itong portion na to. Yan. Okay, so nakita niyo yung ginawa natin doon. So, from here, nakaganyan kasi yan eh. Diba? Fix pa yan ng ganyan. So, pag na-open mo yan, pwede mo nang hatakin yung buong body niya. Hatakin mo lang siya pataas. Yon. So, para siyang may joint doon. Ayun na yun. Yung sa may block na yun. Yun. Okay? So, hatake mo na yung pataas. And then, pag nagawa mo yun, pwede na natin itago yung head niya. There. Okay. And then, close na natin. Pabalik. Yung head niya, ikot na natin. Then,
straight na natin yan. So, pag nagawa mo na yan dyan sa upper part, punta ngayon tayo sa baba, itong sa may tail niya, i-open mo na yan, and then, rotate natin itong buong waist niya. Okay? So, habang nakipagpaligsahan ng tahol ang aso sa akin, right now, ang gagawin natin is that, itong sa may upper part ng knees niya, rotate na natin yan. Ganyan. Okay, so ganun din itong isa, rotate na rin natin. And then from here, itong part na to, taas naman ng paa niya, bebent na rin natin yan. Yan, okay. So pag nakabent na yan ng ganyan, fold na natin ito. Meron pa siyang maliit na peg doon. So ang gagawin natin doon is that doon natin siya ipipwesto. Pa-fold natin itong kanyang knees. Yan, sabi niya, sure niya. Ganun din din sa kabila. Again, haangat na natin to, then makikita nyo parang may maliit nga na square peg doon. Doon natin siya isisiksik sa square peg na yon. Yun yung bandang nasa taas. Yan, yun ang magsisecure kasi. Tapos fold natin to. And then, yung mga feet niya, ikot na natin. Ikot na rin to. Then, itong sa kamay niya, makikita mo, parang may parang pocket siya doon. Ayun, parang may pocket, di ba? So, yung kamay niya, doon siya mag-shoot. Yan, sakto doon yung kamay niya. Okay, so ganun din dito sa kabila. Straight na natin yan para masakto siya doon. Yan. Okay? And then, ito nga yung mga spikes niya since nandyan na kasi siya. No? Pwede nyo siyang stay na lang dyan kung gusto ninyo or mas maganda, ipapwesto na natin siya dito sa bandang likod niya. Yan. Okay? Which is much better pag naka dyno mode siya. Yan. Okay? Tapos, balik natin yung tail niya sa baba. Yan. Okay. So, tapos na ang ating recolor na pterosaur para sa kanyang dyno mode. Okay. Check muna natin yung details. Ayan nga. Kitang-kita naman yung kanyang mga wrinkles ngayon. Ganun pa rin. Maganda pa rin yung texture ng mga skins. And para sa kanyang articulation sa head niya, ayan, nagagalaw itong head niya na to. And narorotate din yan. Pagdating sa mouth, wow, yan. So, na-open niya ng ganyan. Sa wings niya, pwedeng mataas niya ng ganyan. Yan, or fold ng ganyan. It's up to you kung ano yung gusto nyong mangyari sa wings niya. Okay? Pero yun yung articulation. Sa paa niya, same lang din tulad ng robot mode niya. Pero right now kasi, since naka-fix na ito dito, naka-pick, ito na lang ang magagalaw natin. Itong mga part na to. Yan. Okay? And sa kanyang dyno mode, actually, yung kanyang gun, pwede pa rin naman siya dito, dun sa hita niya. Yan. So, bagay pa rin naman yan dyan. Or, pwede naman ito dito pa rin sa ilalim ng wings niya. Okay? So, ito na ang ating pterosaur sa kanyang dyno mode. So, right now, para sa kanyang height, hanggang sa head lang, ano, mga 5.2 inches. And maganda yan, i-compare muna natin siya unang-una sa kanyang original show accurate design na pterosaur. Yan, yan silang dalawa. Mas makulay nga naman itong recolor natin. Pasok na rin natin sa ating height comparison ng ating Scorponok. And just for you to get the sense of scaling lang, ito yung ating generations Waspinator. And para lang makita nyo yung height differences niya, papasok na rin natin yung ating classic na Beast Wars Megatron. So yan ang ating height comparison. So if you are planning to buy this toy, ang price range niya is around 1,400 up to 1,900 pesos. And nagulat nga ang lahat nang nagtaas na sila ng price. So there you have it now guys. Ito na ang ating Transformers Legacy Pterosaur Toy Accurate Color. What do you think of this figure guys? Is it a go for you or a no for you? Whatever thoughts, please comment it down below. But for me, I think this one is pwede na akong mag-pass. Okay, so sa akin lang yun. Kasi simula nung nagkaroon ako nitong pterosaur na to from the Golden Beast. Actually, si pterosaur isa sa mga naging deciding factor ko na bitawan ko lahat ng mga vintage or classic ko na Beast Wars at magpatuloy ako sa Kingdom line nila. Another version lang naman ni pterosaur, yung color niya sa toy line. Okay, so for me, parang wala naman siyang kinalalaman na pagdating dun sa show, pagdating dun sa pinanood ko na Beast Wars way back. Kailan lang yun? Bata pa ako nun. Okay? So parang not necessary na para sa akin na kumuha pa ng another version. Not unless ginawa nilang another character ito different from pterosaur. Siguro kung ginawa nila itong perasaur, ito si pterosaur, ito si perasaur, mukhang pera,
maybe mapapaisip ako kasi this one is another character. Pero hindi eh. This one is literally just a recolor lang ni Pterosaur. So para sa akin, magpapas na ako dito. But I think mas marami akong kilala mga collectors na kumuha pa rin itong Toy Accurate kasi for them, mas maganda pa rin yung dating ng color nito. O nga naman, kasi even dun sa palabas nung pinanood namin ulit nung anak ko, parang literal na red and silver lang talaga siya yung kulay niya doon sa show. Pero at least itong toy color, nagkaroon siya ng accent ng green, meron pa siya mga black. Actually, yung black ang nagpaganda dito sa napakadami niyang red color. So kung wala yung mga black na yan, medyo mas less yung dating niya. But if you think na nagagandahan kayo, since Pterosaur din naman to, di wag na kayo kumuha nitong Golden Disc Edition. Especially right now, mahirap na rin makahanap tong Golden Disc Edition. Ang isang downside lang din pala ng figure na ito, which is very common, even naman dun sa Golden Disc Edition, and even yung vintage, yung classic line na Pterosaur, ito talaga yung pinaka-downside nila. Ewan ko ba kung bakit din nila ginawang paraan ng paraan kasi nakailan lines na pero ito pa rin ang issue nila. So since ball jointed ito eh medyo may kabigatan kasi lahat ng weight niya is nandito yung chunk ng weight niya sa upper body niya. And ang magsusupport lang dyan pag tinayo mo siya is itong maliit niyang ball joint. So ang mangyari dyan medyo challenging talaga siya pag itatayo natin. Kasi nga medyo loose itong kanyang mga ball joints dito. Although, easy fix lang naman yun. And isa pa sa kanyang downside, again, itong kanyang wings dito. Even yung Golden Disc Edition na Pterosaur, ito rin ang number one angal sa kanya. Itong wing panel niya dito is either sa left or sa right. Meron isa talaga na mabilis mag-pop off. Itong wing panel niya dito and yung ball joint niya, yun yung mga downside ng Pterosaur na ito. So there you have it now guys. If you have any comments, questions, suggestions, or any violent reactions, please comment it down below. Once again, thank you so much for watching this video. This is Pinoy Toy Review, signing out.